Hello guys at mga kabayan, welcome ulit dito sa channel ko. Kung panibagong viewers lang po kayo, don't forget to like, share at click the button para ma po kayo para sa updating ng panibago nating mga video. So guys at mga kabayan, update po tayo ngayon, March 4. Uh, 2020, balik kagabi po, may na-receive po tayo ng news na tungkol sa uh, mga patakaran ngayon ng Kuwait uh, uh, pinatupad ng Ministry of Health sa mga nagbabalak pong umuwi ng Pilipinas at nagbabalak na bumalik dito sa Kuwait. Nagpalabas po ng MOH ng isang required na kapag babalik ka sa Kuwait, or pupunta ka ng Kuwait, kailangan mo ng total medical certificate galing sa accredited uh, hospital o center doon sa Pilipinas na accredited accredited din ng Kuwait embassy mismo. So yun nga guys at mga kabayan, hindi ka makakabalik dito sa Kuwait kapag wala kang total medical certificate na kung saan yun yung titignan nila mismo doon sa airport. Opo mga kabayan, yun po yung pinalabas po kagabi March 3, 2020. Bali yung ano yun, yung patakaran yun is magsisimula sa March 8. So kapag wala pang March 8, hindi po kailangan ng medical certificate kapag pupunta ka dito sa Kuwait. Pero kapag March 8 na po, kailangan at kailangan nyo po ng medical certificate. So, paano ba kumuha ng medical certificate? Hindi pwede po mga kabayan mga guys na pupunta ka lang sa mga kung ano-anong clinic o hospital na hindi accredited ng Kuwait Embassy. ng Kuwait Embassy sa Pilipinas. Bali may listahan po sila na kung anong mga hospital o clinic lamang po na pwedeng magpa-medical. Yung mga Uh, Pilipina o mga OFW natin na pupunta dito sa Kuwait So yung mga ano po, yung mga OFW din na uuwi ng Pilipinas, so, uuwi ka syempre, covered ka na ng ano, ng uh, medical certificate, kaya kapag babalik ka ayun, uh, kukuha ka rin So guys, kapag kasi, kapag pinahintulutan po ng uh, isang airlines nang uh, pupunta dito sa Kuwait, kapag nakitaan ka po ng virus, is magmumulta uh, yung airlines na sinakyan mo. Tapos ikaw mismo, kapag may virus ka na, coronavirus ka na, ikaw mismo is pababalikin mismo sa Pilipinas at at ang masakit don hindi gastos ng government ng Kuwait ang pagbalik mo ng Pilipinas. Balik kung anong eroplanong sinakyan mo, yun din ang eroplanong pabalik sa'yo. Yun po mga guys at mga mga kabayan. So, yung mga ano po, paalala lang po yung mga babalik na ng Kuwait ng past eh, March 8 na. Please pumunta lang po kayo. Pumunta na po kayo sa Kuwait Embassy ng Pilipinas at alamin niyo yung mga accredited hospital o clinic na pwedeng magpakuha ng medical certificate. So, yun nga guys at mga kabayan, basta ingat lang po, ingat din po, kasi nag-iingat na po ang uh, Kuwait Government or ang mga Ministry of Health dito na ayaw nilang makapasok ng mga coronavirus. May na talaga po sila na mga bansa na kailangan na ng medical certificate. Ang naalala ko is Pilipinas, Iran, Lebanon, France. Mm. Um, ang dami, ang dami. Singapore, Singapore pa meron Singapore, Hong Kong. Basta, hindi ko maalala mga guys. Basta yon yun yung nasambit ko kasama doon sa mga mga bansa na hindi kailangan ng medical certificate yung mga papasok sa kanilang bansa. Of course guys at mga kabayan, yung mga kalahi nila hindi na kailangan ng medical certificate ng mga yon. Siyempre bansa nila to. So yung mga ano lang yung mga dayuhan lang. So yung mga po, inuulit ko po mga kabayan at mga guys, yung mga pabalik ng weight ng March 8 or, or past 9, 10 or uh, past pa is kumuha na po kayo ng medical certificate pumunta po kayo sa Kuwait Embassy sa Pilipinas tapos kunin nyo yung mga list ng mga accredited hospital nila o, o clinic na pwedeng pagkuhanan ng Uh, medical certificate kasi kailangan yung titignan nyo yun mismo sa uh, airport para naman masiguro na wala kayong coronavirus na papasok dito sa Kuwait so yun lang guys at mga kabayan maraming salamat po bali umagang umaga po binalita ko lang po sa iyo yung update na kasakalukuyang nangyayari dito sa Kuwait So hanggang sa muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Paalam po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to like, share, at subscribe na rin plus ring the bell para manotify po kayo para sa updating ng mga panibago nating mga video. So guys, hanggang dyan lang po paalam. Magandang umaga po.